Guys, hello. Tayo po ay nagluluto ngayon ng ulam po natin para po sa ating tanghalian. Tayo po ay magugulay. Gulay na togi na may lahok po na tokwa. At saka po chop suey. Ayan guys. Saka po isang nor cube. Ito po ulam natin para sa tanghalian. Ayan guys. Sarap na po yan. Thank you for watching.